pala kumakalat naman sa internet ang isang liham na tumututol na gawin dito sa Pilipinas ang Miss Universe pageant. Ilang personalidad na ang pumirma at nagpakita ng suporta para sa petisyon. Kabilang ang dating chair ng Commission on Human Rights na si Etta Rosales, dating kalihim ng DSWD na si Dinky Suliman, at dating presidente ng Ayala Foundation na si Vicky Garci-Torena. Ayon sa liham, ang malisyosong mga pahayag at pag-uugali ng mga opisyal ng gobyerno tungo sa mga kababaihan ang pangunahing rason daw kaya ayaw nilang ganapin ang pageant sa bansa. Dapat nakapalugi to sa isang sitwasyon na kung saan ang tatakaran natin, ng gobyerno natin, ay paggalang sa dangal at karapatan ng ating mga kababaihan. Ang isang napakahalagang usapin din na dapat isaalang-alang natin ay ang usapin na ang ating kababaihan ay binabastos ng mga nasa pamahalaan na pinamumunuan na nga ng presidente natin. Kaugnayan ng balitang yan, makausap natin si Secretary Wanda Teo ng Department of Tourism. Magandang tanghali, Ate Tol, Madam Secretary. Magandang tanghali. Magandang tanghali, Ate. Okay, Tol, ano ang reaksyon mo? At maraming tumututol na gaganapin ang Miss Universe pageant dito sa ating bansa. Sa akin naman, it's a free country. Everybody is free to express whatever they want. But the end of the day, the Miss Universe is a go thing. In fact, ngayong Monday, we will be doing a press con. Okay. And we will be informing everybody that these are the sponsors, the base and the auxiliary, the events where it will be held. So, I wouldn't mind. Nila, they can tell whatever they want to say. Okay. But they cannot stop us from doing the Miss Universe here. So ito then, sila ay puro... Talking lang, I would also like to inform everybody that even the time I joined the Philippines, remember that was in the 70s, andyan na yun eh, andyan na yun nag-rally against the Philippines. So ngayon, it, ay, parang sa akin normal lang siguro yan eh. There will be always somebody a group against the Miss Universe or the Binibining Philippines. So it's this African country, so they can do whatever they want. Okay. Meron na ba sa mga grupong ito ang nagkipag-ugnayan o nagkipag-usap sa inyo o sa inyong tanggapan at nasabi ka na pagtutol? Wala pa so far. And but then, as I said, this is a go thing. We are going to proceed with it. And we have already paid the franchise fee to Miss Universe and the schedules is in place. Everything is in place. Okay. And so, we are doing a press. Just wait na lang. On January 7th, on the October 17th, we will be doing a press con regarding the Miss Universe. Alright, dalawa na lamang. So, hindi ito magiging balakid? No. Not at all. Okay. At tuloy na talaga, no matter what. Tuloy ang Miss Universe. I would like to inform everybody that the Miss Universe will ask us. Okay. Sige, maraming salamat, Secretary Teo.